love, it's me Ayeesha. Welcome back to my YouTube channel where I make vlogs under the sun. Dahil hindi ko pa alam kung anong niche ko. Ayan po. So ngayon, magkukulay tayo ng buhok. Naisipan ko po magkulay ng buhok today. Ayan si Mother Dear. Ayan sa likod ko. So bagong setup naman tayo kasi nasa second sala kami. Ayan, wala ako sa kwarto ko. Ayan. Then, ayan, dumating na yung Cellowax sa akin. So, trending naman to, lahat naman ata nakapag-try na kung ano ang Cellowax. Cellowax ito, pangkulay siya with treatment naman siya. Hindi siya yung totally talagang pangkulay. Treatment siya na may kulay. Very, very pigmented siya. So, ang kinuha ko, yung color violet and yung burgundy. Kinukuha ko yung blue, pero out of stock na daw yung blue. So, gagawin ko, paghahaluin ko para siyang ombre. So, gagamitin ko yung parang burgundy. Yung burgundy pala, para siyang red-violet. Ayan. Tapos yung amoy niya, bango niya, parang sa salon. Ipopost ko na lang sa description yung saan ko siya nabili. Mostly sa Shopee naman siya nabibili or sa Lazada. Kukulay ako ng buhok ngayon. So, ito, lumang shirt ko na to. Parang pigmented niya. Lalagyan ko siya ng konting tubig. Wait lang. Lalagyan ko lang siya ng konting tubig. Sobrang lapot niya, guys, eh. Ang thick ng consistency niya. So, ang gagawin ko sa loob, burgundy, tapos sa labas, violet. So, di ko alam kung anong kalalabasan nito. Gusto ko lang i-try kung bagay ba sa akin yung ano. Kasi, itong Cellowax naman na to, ano naman siya, natatanggal naman siya. Hindi naman siya permanent. Yun. Nabili ko to mga 35 pesos. Ganyan. Sana magkulay siya, girl. Tapos yan. Parang delikado yung ginagawa ko today. Daddy! Sabi daw, hindi daw to kukulay ng hindi na bleach. So, ako naman, medyo light naman yung level ng buhok ko. Nasa... Ay! Sipit. Ay, nasipit. Aray ko. Higutan mo. Di. Aray ko, buhok ko yun. Thank you, Daddy. Medyo messy lang siya. So, ingat-ingat lang, guys. It looks like blood. Dapat, mas okay siyang ilagay na tuyo yung buhok ninyo kaysa sa basa. Bango niya, guys. Ang bango niya. Wala akong COVID. Nabaling lang. Twenty minutes later. So, next natin is magba-violet na tayo. Violet na. Ayan. Ayan, no? Sobrang dark niya, guys, so. Mukha. Para na siyang black. Yan. So, lagyan ulit natin ng tubig.
Para siya, yung kulay niya, para siya yung sa sand na pang, ano nga yun? Indelible ink. Ang bango. May gamot. Oh. Pak. Tapos na tayo. Ayan. Medyo makalat yun. Ito. Ayusin natin yan mamaya. Sana matanggal pa. So, see you guys. I'll be right back around after 2 hours. Kasi 2 hours later. so, ayan, maliligo na po tayo because naka 2 hours na po tayo. So guys, yes, I am back now. Naligo na din ako. So ayan, medyo may marks pa dito nung kulay. Ayan po siya. Tapos, ang ganda. Hindi pa kasi siya totally, tuyo. So yan. Pag naarawan siya or na hihit siya ng light, pero sa register ng camera sa cellphone, parang hindi siya halata. So, ayan. It's burgundy siya. Medyo red naman siya sa ilalim. So, yan. Malapit na rin ako matulog. And then, see you tomorrow, guys. Kung ano ang kalalabasan pag tuyo na yung hair. Grabe nakakasilaw. So, ayan. Good morning, guys. So, eto na po yung finished product po ng aking hair. Ayan. Pag nasisinagan siya ng araw, ayan, nakikita mo siya na violet siya. Wait lang, sisilaw ako. Ayan, ayan. Ayan, violet siya. Tapos, sa loob, ayan, burgundy. Ayan naman. Tapos, yan. Pag madilim siya, hindi mo makikita yung pagka-violet niya. Pero, pag nasisinagan, ayan, kita mo yung violet niya. Ayan. Which, I like it. I like it talaga. Kasi yung gusto ko, black siya. Medyo madilim. Pero pag nasinagan siya ng ilaw or nailawan siya, ayan o. Ayan. Violet na siya o. Ayan. Ito o. Kita nyo na yung pagka-violet niya. Ayan o. Kita o. Ayan o. Violet na siya o. So, ayan guys, medyo ingat lang po sa pagkulay gamit yung Cellowax kasi ano, talagang magmamarka siya. Tapos ito parang nagmukhang allergy, nagmukhang chikinini. Pero yan, dyan lang talaga siya sa ano, sa kulay ng buhok ko. So, ingat lang tayo guys, medyo messy siya. At kahit meron kang gloves, ayan, nalalagyan pa rin siya ng kulay. Tingnan nyo. Parang akong bumoto ng
Mga 10 beses. So I think that was it, guys. So if you like this video, make sure to thumbs up. Don't forget to subscribe and click on the notification bell so that you will be notified on every video that I will post here on my channel. And guys, see you next time. Bye-bye!